Welcome back to my channel. Gagawa tayo ngayon ng quesadilla made from scratch. So meron po ako ditong minced beef na may halong carrots and potato. Ulam namin to nung nakaraang araw. So yan yung ipapalaman natin sa ating wraps. Mamaya. So meron din akong butter, Pamersan cheese, at meron din akong konting onion dito para mamaya sprinkle natin sa papalaman natin. At meron din akong syempre ang ating wraps para sa ating quesadilla. So let's start. Sprinkle lang po natin ang ating cheese first. Bago natin ilagay ang ating beef with carrots and potato. Just make sure na even yung pagkakalagay. Then put some onion. So, mainit na po siya. Pwede na nating ilagay ang ating wraps. Yung una po nating gagawin is yung may butter na area, yun yung ilalagay natin sa kawali. So this time, maglalagay din tayo ng butter dito sa kabilang side. Ganyan lang po siya kadali. So, hahayaan lang natin siyang dyan lang muna for maybe 1 minute bago natin i-flip yung ating tortilla wraps.
gonna show you guys the exact look inside of the tortilla wraps. So yan, napaka-cheesy. Yan. So, meron na kayong instant food.